Hello guys. Welcome back to my channel. This is your Junray PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano i-hide ang iyong friend list sa iyong Facebook profile. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, at huwag din kalimotang i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. I-open ang iyong Facebook app, at mag-log in. First, go to your Facebook profile account. I-check po muna natin kung na-hide na ba ang ating friend lists. Pindutin ang tatlong tuldok. Pindutin ang View As. As you can see guys, hindi pa natin na-hide ang ating friend lists. Para ma-hide ang ating friend lists, pindutin ang back button. Pindutin ulit ang back button. Pindutin ang tatlong linya. Scroll down po kayo. Pindutin ang Setting and Privacy. Pindutin ang Setting. Scroll down po kayo. Pindutin ang How People Find and Contact You. Pindutin ang Who Can See Your Friends List. Pindutin ang See More. Pindutin ang Only Me. Balik po kayo sa inyong Facebook profile. Pindutin ang tatlong tuldok. Pindutin ang View As. O ayan na guys, napakadali lang, na-hide na natin ang ating friends list sa ating Facebook profile. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, at huwag din kalimotang i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.